Hi Hi guys! guys! Welcome to our channel. channel. This is Che. And this is Pau. Tuturuan namin kayo kung paano magluto ng Bicol Express. Tara! Hi guys! Ito ang mga sangkap ng ating lulutuin na Bicol Express. Ito ang ating sili, sibuyas, bawang, Okay, susunod naman natin ang alamang. Yan. Haluin natin. Ayan, amoy na mga kaibigan. Lulutuin natin maigi ang alamang para hindi siya ilaw tignan. At ininix na natin ang ating pork kasim. Ayan. Halo-halo. Yan. Takpan muna natin saglit para mas lumambot. Okay, balikan natin siya maya-maya, guys. One eternity later. Yan. Check muna natin mga kaibigan kung tuyo yung ano niya, yung sabaw or sarsa. Baka kasi masunog ang karne. Then check din natin kung malambot na. Medyo matigas pa, so babalikan ulit natin maya-maya. Okay. Hinaan natin yung apoy para ma-maintain lang yung ano niya. Okay.
A few moments later. Yan guys. Lalagyan na natin ang gata. At haluin. Haluin natin ng mabuti baka hindi siya magdikit. At pakuluan pa natin. Para maluto siyang maigi. Yummy! Antay lang natin siyang kumulo. Pagkatapos nun, ilalagay na natin ang sitaw at ang sili. A few moments later. Yan guys, kumukulo na, kitang-kita naman natin. So ilalagay na natin ang sitaw. Pati ang sili. So haluin natin. Patutuyuin muna natin ng konti. Babalikan natin muna ulit. A few moments later. Yan guys, mukhang luto na siya. So ready to serve na. Iaahon na natin siya. Mukhang masarap to ah. Yummy. Yan. Yan ang ating Bicol Express. Yan. Salamat guys. Please like and subscribe and share. Yeah.